Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po kasama namin si Sax. Hi! Tsaka yung pagkain na hinanda namin for today's episode po ay pina-level up na pansit canton. Ayan po, sa dami ng sahog natabunan na yung pansit canton namin. 6 na pack po yan. Bali isang bag po of pansit canton. So madami po yan. Tsaka yung sahog naman niya is chicharon. Ayan, special chicharon. Mayroon din ditong tapa, tapos hotdog, tsaka squid balls. Tsaka mayroon ding egg. Ayan po. Tapos ang ganda din kami ng pamaris na chicken nuggets. Ayan mga ka-studio. Tapos ito po yung mga sausawan. So ayan, bago kami mag-start mga ka-studio, shoutout muna namin mga nag-super chat sa amin po. Sila po ay sina Lacuacherong Boholano at Scarlet Snow TV. Yan po, maraming salamat po. Mayroon din po pala silang mga channel. Opo. Please check out din po. Maraming salamat po talaga sa super chat niyo po. Maraming salamat po. Yan, start na po kami. Pray kami kay Libby. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo. Bigyan ko muna sila mga studio ha. Tabi ko muna. Tabi muna yan mo. Umaya na yan. Tabi mo muna yan mo. Yan po. Sarap ito po. Sa iyo to, Bio. Wow. Wait lang, Bio. Bigyan kita, Bio. Yan Wala po, po sarap. pala kaming wala po pala kaming rice ngayon mga ka-studio. I want nuggets, please, Papa. Oh, sure. Yan. Chicken nuggets po. Paborito niya. Yan, damihan ko na, Bio. Yan, oh. Sa iyo, Mang. Bigyan na kita. Thank you po. Yan. Para makita natin yung Pansit Canton. pansit canton. Ayan, oh. I want to Thank you. try pancit canton. Okay. Wait, Biha. Wait, be. Bigyan natin siya ng pansit canton. Yan, ito na lang pong gamitin natin para mas madali. Yan po. Sakto na naimo, be. Ang gana. Ubusin mo yan na ka. Nabot ko ya? Eh, tinidor. Ito, ganahan ka. Utang tinito. Yan po. Thank you. Yan. Kuha mo na ako, ha. Ito yung egg mo, Biha. Oo, yan yung egg mo na. Tapos Bago. yung drink ni Sax po, meron po siyang Dutch mill. Baw ko. Sige na, eat na. Kumain na ni Sax ng lugaw pala. Nakain na namin yan ng lugaw. Yan. Kain na Richard, tayo. oh, Kain tayo. kain tayo. Saan to bang? Dito lang? Masarap pa. Eat na. Kain tayo mga kasudyo. Ang spoon. Yes, kuya. Yeah. You hold that one with 2 hands. Eat na. Charon. You want to try this tapa na? No? Okay pa. Hotdog, Mang. Yan. How about hotdog, be? No. You want to try hotdog? No? No. Ang sarap po niya. Tagal na namin hindi nagkaon ng pansit canton po. Yan. Wow. Ang sarap po ng tapa. Tsaka dito ay squid balls. Pamari sa pansit canton. Ang sarap talaga niya.
Eat na. Go ahead, B. Ah, Hmm. I found it hot onion. What? Ito naman. It's a nut. Sauce. Gravy, oh. Sauce? Ang sarap po niya, no? Mm-mm. It's a nut. Suka ni nak. Suka. Halang. Go ahead, eat. Pancit kanto na. Go ahead. Eat pancit canton na. Hmm. Hmm. Ang dami nito, maubos yan natin to. Hmm. Mm. Open ko muna siya mga kastudyo. Diba mo? Ako lang na kay para kuhan. Lumabasa? Hindi ka maglisod. Nakain na kasi siya ng lugaw. Pero sinama lang namin siya mga studio. Kain din naman siya ng pancit canton. Kaya ito pero konti lang ba? Mm-mm. Mm. Bigyan kita mang. Thank you, Pang. More pa. Mm-mm. That's a lot. Oh, grabe oh. Ang dami nito talaga ma'am. Mm-mm. 6-pack po ito. Grabe. Pero wala kaming rice. Wait, rice. Pero sa dami din ng sahog, mabubusog ka talaga. Itong kadaming sahog oh. Kunti lang pala yung pancit canton oh. Mm-mm. Wow. Bilis na ubos natin ah. Eat ka na. Liit ko. Mm-mm. Lami. Nuggets. Saan hindi hayang nga suka? Hindi makayo halang, be. Mm. Suway ka? Mm. Hayang ni? Hindi masyado. Sige na, try mo. Try mo. Kunti lang eh, ano. Ano, sige. No. Dira no. Ang sarap po talaga niya no. Uy, diit na. Yan.
Kumang. Thank you pa. Fishball ba? Ah, squid ball pala. Sarap ng squid ball, mang. Bago Bago pa siya, no? Naka-timing kami ng bago nito kaya ang sarap niya talaga. Meron ka juice. Ano pa para sa kanya? Ano lang? Ano na? Ang sarap ng chicharon pang. Mm. Naubos mo lahat ng isang pack? Mm. Mm. More chicharon na. Ayaw mang more. Mm. Mm. Thank you pa. Pagpasensyaan nyo na po yung bangs ni Sax. Ginupitan po siya ng papa niya kanina. Sobrang taas na po kasi talaga. Naubos mo na. Sarado pa po barbershop dito sa amin. Eat more na. Ay, sabi niya, yo. Triple na. Kasi Sax, patirhan lang natin ng nuggets, no? Mm. Mm. Kain pa. Sagubkob ka chicharon dong. Mm. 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 Water? Na, eat na. Ano mo ko? Ano ka na? Hmm? Busog ka na? Hindi ka lang ka nang nandit. Nahinay lang. Yan, ubusin ko na pa si Canton mga ka-studio. Ilan sa'yo? Ibili na nuggets, Sax. Tirandi ka? Sige, pila ka buhok mo ha. Okay, ubuso na mo. 5? 5? Tagaan. Asam ni mo? Dire na iya. Dire eh. 1, 2, kana. 3, 4, 5. Na. Sige. Kain ka lang dyan. Hindi mo maubos. Maya mo na lang yan. Ubusin.
pa, tirahan mo siya kahit 2 hotdog pa. Maghanap yan mamaya. Sorry. Yan. Ititira po namin sa kanya kasi baka maghanap siya mamaya ba. Niluto na kasi namin lahat. Sumo. Kaon ako sa akong kamon. Awit na kaon. Nay nahu pansit kanton. Water? Water. Yan po. Unti lang, natira po. Shoutout muna ako habang kumakain ba si Mrs. Yung dito po, kay Sax po yan para mamaya. Shoutout Marian Marquez from Pampanga. Titsi Lazaro. Janet at Miko from Taytay Rizal. Marlon Pagatpat. Aiza Marie Urap-Urap at Earl Joshua Amado. Charmin Kim Nuria. Ramirez Family. James Sampang. EXL The Alien from Cebu City. Jane Villanueva and family. Ninia Sabiron. Zili Abis. Judith Sampang from Paris, France. Christine Nunez from Katbalugan, Samar. Negatibo di 46. Yawa ni yay. Bisaya ni siya mo no? Shout out po busing. Happy birthday Mary Angeline from Zamboanga, Sibugay. Denzel G. Christian Flores. Eugene Intal from Japan. Japan siguro to? Japan may nandito sa kuan ma-comment. Japan. Kinit Baking ng Bataan. Mickey Liquinario Daguhoy from Talisay, Cebu City. Jane Flores from San Carlos. Barcode Lunch, Yokosuka, Japan. Alma Andrini Jamisola from Butuan at Agusan del Sur. Angeli Sas. Happy 12th birthday David Sturgeon, anak ni Make Up by D. So ito. Happy birthday po sa anak ko po. Mama Titing Benedicto from Marikina City. Sharel May Arcilia. Tama ba ito? Jinhin Everything Goes. Hello, ma. Diba, nagmumukbang nito sila, kaka-start lang. Shout out po, meron mo silang channel. Tapos, yun na po pala mga ka-studio. Delay po kami ng 1 video sa shout out. So, yung nag-comment po sa last video namin, yung seafood po, yung mayroong lobster, bukas pa po yun may sali na shout out. So, baka magtaka po kayo, hindi kayo nasali sa shout out ba. So, maraming salamat po sa lahat na nanood po. Sana po nag-enjoy kayo sa simpleng mukbang namin today po. Pero grabe po talaga ang hibi nun. Ang dami nun. Naubos namin. Mayroong konting tira. Ay Sax po ito. Ayan po. Pero sa dami po ng kain namin. Grabe no. Hibing-hibi po talaga siya. At yun na po mga studio. Economy. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye!